Dagitoy iti bunga, iduwa nga tawen, ken 8 nga bulan, ngaynak panagtugaw, akas diputado yo. Adaan kadagupan nga 932 completed ken ongoing infrastructure projects. 81 bridges, 380 road projects, 183 multipurpose buildings, 153 flood controls project, 4,858 solar street lights, 38 school buildings, 29 farm-to-market roads, and 25 water system projects. Kastapay met, nga nakaipaay tayo, kadagiti medical, ken educational assistance, kadagiti agkasapulan, nakakailyan tayo. Let's continue this journey together, stronger, united, and determined to create a lasting legacy for generations to come. Agbyag ti Abra, agbyag ti Solid North, agtultuloy ti progreso. Tayo na lang! Ito na ang huling minuto sa mundo, mga segundo. Sa'yo ibibig. Rinibribo a fans ti nakijam ken nakising along iti King of Pop of the Philippines, ti Dayonela. Daytoyen ti may kadua, agundaway ang nakapag-perform ti banda iti probinsya. Una, naging kaibigan kasi namin si Congressman. Tapos ayun, happy siya dun sa unang tugtog. Tapos na-miss namin yung peace dito, yung tahimik na feeling dito sa Abra. So yeah. Ano sila? Different kasi feeling ko more ano sila, much mga listener type of audience. Hindi sila type na to enjoy lang, dito sila para makinig talaga. So ayun, different siya but happy ako na tumugtog dito lagi. Salamat sa laging pagsuporta sa akin dito. Hindi kayo nagsasawa sa pagmumukha ko. Thank you. Hot and sexy performance met tinpakita ti famous vlogger ani Zainab Harake. This is my first time in Abra. Hello sa mga taga-Abra. So far po, kumusta yung experience mo dito sa place? Actually, welcoming yung tao. Sobrang approachable and sobrang loving nila. Ramdam na ramdam ko yung pagmamahal. So sana hindi ito yung last time. Looking forward na makasama ko kayo uli. Yes, and I want to explore kung ano yung mga best tourists dito sa atin. Malay natin, makontent natin soon. Or makapag-content ako with Abra people. Ayan, sa mga taga-Abra po, lagi po kayo magpe-pray. And syempre po, lagi lang po natin lalakasan ng loob natin. Mahirap ang buhay pero lagi tayong lalaban dahil ang pagiging matapang ang panalo sa buhay. Saan met anapaay dagiti Abreños idinta bimmabati stage ni Moira de la Torre. Sumagmamano kadagiti kinantana dagiti hit song na. Arig na awan pakangigan iti oval, idi sinabayan dagiti Gen Z, ti rapping skills ni Hev Abi. Last but not the least, December Avenue.
solid ti energy dagiti rinibo a crowd aging ga iti last performer. Nagbalin na isang sangayan ti last song ti December Avenue. Usar ti na ipangato a flashlight dagiti cellphone dagiti Abrenios. Sinabayan dati hit song ti banda nga Sa dulo ng walang hanggan. Naglipas ti concert amay sa apakasaritaan. Takalaksidan ang nagbalin a balaygi ken amin ket naragsak. Napuno ken makita ti solid a suporta dagiti naruway nga Abrenios. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.